ba nga, ibibigay ko ang 3 gamot sa iyong karupukan. Unang gamot sa karupukan ay Vitamin SL or Vitamin Self-Love. Sabi ko kanina na araw-arawin mo ang pag-inom ng tabletang ito. Araw-arawin mo mahalin ang sarili mo kasi kapag puno ng pagmamahal ang sarili, hindi ka madaling mauuto. Kapag ganyan, hindi ka magsesettle na ikaw ay bare minimum. Pangalawang gamot naman, reality check, tablet. Inumin mo tuwing gabi, di ba sabi ko, bago matulog, para alam mo na ang good morning at good night niya ay hindi sincere at hindi seryoso. Para alam mo kung saan ka lulugar, para alam mong hindi ka niya gusto, at para alam mong hindi ka niya mahal at kailanman hindi kayang mahalin. Ito na ang kukumpleto sa reseta ni Kim Chino. Wow! Reseta. Ang pangatlong gamot, red flag eye drop. Pampalinaw ng mata para makita mo na agad na nangangati lang siya. O, tama mali. Pampalinaw ng mata para makita mo na agad na hindi lang ikaw kasi isa ka lang sa options niya. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.